Ito, napakagandang balita mga tropa dahil 3,000 subscribers na po tayo sa ating YouTube channel mga tropa. Hi naman kayo ma'am sa vlog ko. Ma'am, thank you ah. Ay, ito pala si sir. Oo, ako nga po. Ano na pa kaya? Set-up na pala. Yo, good morning mga tropa. Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong vlog mga tropa. So, sa vlog pala na ito ay babiyahe pala kami ni Raptor na pula papunta sa Alaminos. So, makakasama pala namin si Mrs. At syempre, ito napakagandang balita mga tropa dahil 3,000 subscribers na po tayo sa ating YouTube channel mga tropa. Yun, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng sumusuporta sa ating mga vlog, lalo na sa mga nag-aabang dito kay Raptor na pula. Alright, happy 3,000 subscribers sa atin, Raptor na pula. So sa vlog pala na to ay pupunta pala kami ni Mrs. sa Alaminos dahil nung nakaraan kasi na pumunta kami mga tropa, marami yung hindi namin nabili. So hindi na rin ako nakapag-vlog nung pumunta kami dahil yung camera nga natin naiwan ko dito sa bahay. At ito pala mga tropa, no, yung kaka-upload lang natin nung nakaraan na naplatan kami. So nangyari ito, bumigay na yung pito. Ayan, no, sa sobrang kalumaan na. Ayan, yan pala yung naging dahilan kaya na-flop itong si Raptor na pula. At syempre mga tropa, magdadala na rin tayo ng pangbomba kasi mahirap yung pakampante. Alright mga tropa na, so kita-kits po tayo dyan sa daan. At on the way na po kami sa Alaminos. At sa lahat po ng mga nakakakilala sa amin dyan sa Alaminos, ayun, kita-kits po tayo dyan mga tropa. Alright, so let's go. Alright, let's go to Alaminos mga tropa. Marami. This is love. Yeah. Mga tropa, so nandito na pala tayo sa Bulinaw. Papalabas na pala tayo ng Bulinaw mga tropa, no? At on the way na tayo papunta sa Alaminos. Yun, sarap naman ng tunog. Open. Magkakasulina pala tayo dun sa may bani. Dala tayo magkasulina kasi mas mura ang gasolina dun. Dilim ba? Alright mga tropa, so nandito na pala tayo sa may San Jose na ba to? O Arwas? Arwas pala. Arwas bani. So dito pala tayo nagpapagas mga tropa na. Kasi mas mura yung gas dito. Ano ba yan? Ayan o, 56 lang.
Bali 200 eh. So, magpapagas lang tayo saglit mga tropa tapos mabiyahe na ulit tayo. Talaga ng dito. Alright mga tropa, so touchdown pala tayo dito sa Alaminos. Nakapasok lang natin dito sa Alaminos mga tropa. Alright mga tropa, so nandito na kami sa may CSI Alaminos. So katatapos lang namin kumain kanina. So nauna na pala si Mrs. dun mga tropa, no. Ito talaga yung pakay namin dito sa Alaminos. Kaya pumunta kami dito. Dahil dito mga tropa, ito, dahil nagkamali sila ng pinanch. Iba yung pinanch nila. Kasi dapat ang nakalagay dun cheese ring. Tapos ang naipunch nila yung super crunch na big. So sayang naman kasi mga tropa, yung kunting kikitain namin napunta na lang dun sa maling pagkaka-punch nila. Kaya i-try namin na ibalik to sakaling mapalitan nila mga tropa, no. Alright, so kita-kits tayo mamaya kasi nandun na si Mrs. sa loob. Ano na pa kaya? Shout out nga pala kay Alvin. Ako na pala si Mrs. mga tropa. Doon yan sa ano? Ah, doon ba yan? Hindi po, ano yan eh. Mali yung pinan. One bag, one. Doon yan sa customer. Ah, doon na lang sa customer service. Ah, sige po. Ginaantayin na kita. Parcel mo ka mga kay Alvin. Parcel mo ka. Tropa natin si Alvin. Sige mamaya. Hawakan mo yan. Nagkamali sila kasi ng naipunch mga tropa. Imbis na cheese ring, yung naipunch nila super crunch na malaki, malilit lang to. So ito-try ni Mrs. na i-punch baka sakaling maging okay na. Ito po yung purpose na ano na... Ito sana, ito yun ma'am. 65 pesos lang sana. Naging 80. Sige ma'am. Tulog pala siya ma'am. Basta iwan mo na lang kay Ate Gard.
Hindi, kay Ate Gerda, day off ni Ma'am Tess. Wrong punching. Kung punching pa na? Si Mata na na. Ma'am, parang lagi kami sige kami dito, Mama. Pero, hindi ko dito sa saan ka, Ma'am? Kailan ba to? Kailan ba to, Be? Nung, ano ba ngayon? Sabado. Nung Sabado. Saan Oo. yung dito yun? Sabado pa. Pinakaunahan ko. Kaya nakita ko siya agad, Ma'am, eh. Kasi nasa unahan. Unang-una, ma'am. Buti na lang pwedeng ibalik na. Lagi na lang tayo nandito. Suki na tayo dito. Pangatlo na yata to. Suki na kayo. Buti na lang mababait po lahat yung staff dito sa CSI Magkano kayo babalik? Alaminos. Ayan, shout out sa kanila, ma'am. Thank you. Opo, yun na lang po. Dalawa na lang. Nakapon lang kasi ako, Ma'am, nag-check na nga Ma'am. po kami. Ma'am, paki-check na lang baka camel blue na naman yan. Magdi-display ako kahapon. Saan ko titingin ko yung ano, baka may tumaas. Ito, Ma'am, yung binili ko talaga. Pero dala niyo to? Opo. Kasi nagpa-check up kami, Mama. Dinala na namin. Bigyan na natin ng sticker sila, ma'am. Bigyan natin ng sticker para may remembrance sila. Para sa inyo. Ay, thank you po. Hi naman kayo, ma'am, sa vlog ko. Sige po, thank you. Ma'am, thank you, ah. Ay, siya pala si Sir. Ako nga po. Yes, ma'am. Ako nga po. Opo. Asan na yung resibo? Nakilala ako ni ma'am. Asan na yung resibo? Andito. Akin na nga. Baka mamaya may iba na rin. Siya ngayon. Ay, oo. Ma'am, thank you, ma'am, ah. Salamat. Alright. Sa wakas, naibalik din. Mabuti na lang pumayag silang may anong bang tawag doon? Maibalik yung items, kaso nagdagdag na lang kami. Shoutout nga pala sa mababait na staff ng CSI Alaminos. Alright. Shoutout po sa inyong lahat. Suki na tayo sa customer service. Suki na tayo sa customer service. Suki na kami sa customer service, sabi ni Mrs. Bali pangatlong beses na namin yan. Yung una, yung sa ano yung nauna ba? Naiwan yung box natin. Naiwan yung box. Tapos nagkamali sa items. Ngayon Okay ba yun? Wrong punch. nagkamali sa punch na naman. Kaya kilala na kami dyan. Face recognition, alam na nila yan. So yun lang mga tropa na. So pauwi na rin kami ni Mrs. At thanks God kasi naibalik namin yung items. Anong tawag dito, nai-change namin ng, hindi pala namin na-change. Kung baka sana i-punch ng maayos. Tapos nagdagdag na lang kami para sa ganun hindi na sila maglabas ng pera. So nagdagdag na lang kami ng sigarilyo. Tapos yan na lang yung nabili namin, kunti lang. Kasi yun talaga yung pakay namin. So dito na siguro matatapos tong vlog namin ni Mrs. mga tropa. At papauwi na rin kami ng haling tapat. Alright, so see you po sa next na vlog namin mga tropa. Ingat kayong lahat and God bless po.